Kay naligipod tayo nga na, pero nagatuloy balikan. Yung mga memory din sa una, makahilak-hilak rin na. Makahilak rin na. Mana, always remind nila ito kagaling niya. Importante dyan ang pamilya. Kung sa asa ka mo at tumuli, kaya punta sa tag pamilya. No? Grabe sa manang kanina, bis ka rin kumuhilak. Hilak niya mo kaya pag-istorya ang hilis. Grabe din sa gini ko, grabe sa gini ko, pinakuha ito. Di ba na? Bis pa lang ako, kaya sino may pag-hilak? Ala, gini kayo nga pil. Kasi ang power, grabe yung pag-hilak. Ala, buka ka. Ako na kasi kumila. Daghan ng menda. Ako na isa. Ano, di ay. Para masayan, di. Saan na sa mga anak, saan nga naman. Messenger floor kami kay arang-arang para mi kay manapasasawon pa mi sa una. Dato pa nga ninyo ang panahon kasi tatay. Okay, bagso. Ang nakalahi sa inyong amo, si tatay paskog pa. nakalahi. Ang panahon si tatay, di ka panahon na. Pagkanitang. Kung mapainitang. Di sa mga kita katilag kalisod. Hinitang man. No tay nakapudri na to nagabaga tong bahay. Dato dahil siya. Dato mi, dali mi ko. Ano, dato, ang kami, puro rami guno. Ay, dato nga. Maglok naman yung sinakog na lasang. Ay, si sinaku, ay sinaku. Basta kaya. Agar na. Na. Tuwa ng manang. Ay, ang nagkudang ka na. Ang iluman ni Wala sa kipikas. Ang iluman ni Dad. Wala ko ko na pwede. Ang ganda ha. Ang Inahan ko ni ginawa. Uwa, Mister, kaya ko yung trabaho. Tandaan ko sa kanyang tagaw. Wala ka sa mga ako lang. Ako sa, wala ako sa dahil. Ako. Kini mo ka, ngayon pa dito mo ka lagay. Naghatag ko yung mga bata pa nila. Itagon sa may hatag. Naghatag ko tayo, katatay. Naghatag ko sa mga paka. Tiguan niya. Sila sa mga apoy nga tuwa sana so una sa anak hindi ba yan Tas TV sa gawas ang monitor. Tas TV. ato sokan Tas gawas, tas gawas. sama kita sakay sige maestro music Happy birthday, Tay! May kauli tayo, may payo niya kung may nga gidugangan pag mong mga katuwigan. Ginapunta nga, daghan pang idugang yung mong taas pag panahon. Taas ano? Istorya kay hilak ko nung ko tayo. Bitawagin mo din yung ginapusgang ako tayo. Huwag kinagapuhan sa una. Na, tay, miss you tay, love you. Hello, my test. Bitaw. Bagong oras, mga kapamilya. Malipad yung ikaw at sintang adlaw na tawhan mo tatay ungay. Dalagong salamat sa Ginoo sa basa sa kinabuhi ug sa mga panalangin. Sa kinabuhi, tapos ko kanunay sa panglawas. Malipayon kanunay. Konta kag 1,000 years, karang kauban pa ka na magtugay. Si Upaw din tay. Upaw si Precious si Armando. Malipadyo ang adlaw na taas nga panahon ng imong pakiglisog sa kalibutan. Naot nga napagpipirmi sa pagkaslik sa panglawas bisag manay-manay lang ng pananaw.
malipadan sa kinabuhi. Karon Daghan ka din salamat sa imong pagpangga o mga pagmahal namo ug labi na sa mga tambag. Enjoy sa imong adlaw nga natawhan kay malipayon na pud mi nga magtan-aw. Bisag wa mi ka. Mara to magampora dai mi kanunay sa kabaskugan o taas pa kadong kinabuhi kay aron dugay pa kanamo na ikauban anja nga ang tibuok pamilya na kanunay sa kalinaw. Kay tao, happy birthday tay. Makita lagi akong tatuod na. Tagaan more birthdays to come ni Lord, daghang blessings o hinaot pod na kanang tagaan pa gihapon ka o himsuglo pang lawas o kana ito man inyong maingan. Ay, yung tatagan sa taas ng pinagiliw. Inaunta po makabisita may balik. Kay karon mga bisi-bisi po ang dinya. Kay nagswila na. ako po tayo akong wish ni Motoy kay nasulti naman nila doon nila Ate Chris at Yapon. Napunta nga tagan pa kaog taas pa kayo nga panahon para makitan pa minimo mga apo nga maabot ang mga panganday tayo. So, hinaot po doon nga safety ra ka pirmi malipayon and kana stay healthy and have more blessings to come. Love you, Tay. Happy birthday! Happy birthday, Tay. Ay, Ariston. Legendary na kay kinandong ko sa unas bata pa ko na ay manha magpatambag niya o mga bahin-bahin ka ng mga kaso o mga nasa problema. Isa matag mga kaunitamuhan sa puti kay mga juglumay. Happy birthday, Tay! Isang nahal ko na Res Garcia, may video na naman kong greetings para nimo kay sa kadaghaning mong anak, yung apo, ako sa tulo, ako sa surmay, si Kia mahuli na dengan mong birthday, kaswerte ni Kia. Ako doon, magsasamag sa ulog anta, pero saan ito mga ninaklasihan man si Kia di on mga absent, kay di na sa mga absent di kang pag-nasay rason. Titay, magkita-kita, umanha naman di akong tungko, madalit-gat, bisag mga okasyon, makakita rin akong gunin mo. More blessings, huwag ka ng anta, tagaan pagkagtaas pang kinabuhi. Anta, malipadyon ka karon sa iyong birthday, kaya na maging mga prinsesa ng muli. Happy birthday! Insert na mga skiya, kaya huwag man diha pa sa eskwela. Alam daw na hindi po kami makauwi gawa ng busy po sa papa. Busy rin po ako sa pag-aaral, so silihan niyo na po. Ipag-pray na lang po natin na sa susunod na birthday, makauwi po kami. Para maging masaya. Alam niyo na, miss niyo na po, huwag kang magpasaway po kayo dyan. Para kayo. Kain po ng strike sa akin po sa inyo. I pray po next year na makauwi po kami para maging mas lalong sumaya. So, thank you po again. Ingat po kayo palagi and I love you all. Digan na mga buhay at mga pag-birthday na darating. I love you, Tatay. I miss you. Happy 80th birthday, Lolo. Wishing you all the best. And stay strong and healthy. See you soon, Lolo. Mag-iingat po kayo palagi. I love you po. Happy birthday. Happy birthday, Lola. More birthday to come. See you soon. We thank God for the long life you've lived, and we thank God for the lives you've touched for 80 years. Salamat tayo for doing your best para mahimong maayong bana, amahan, lolo, o higala. You may not be perfect in all ways, because no one really is, but thank you for always trying.
Magtataga at makaugtaas ni kinabuhi tayo na kayo na panlawas ug kalinaw sa kasing-kasing ug hunang-hunang kanunay. We are always here for you na alali kanunay to love you and honor you as the head of the family. We love you, Tay. Sorry I can't be there sa Mañanita, but I hope this message I sent will make you feel like I'm there with you in spirit. I love you, Tay. Happy birthday again, and we'll see you later. Bye-bye! Strength and more birthday to come, Lolo. May God continue to bless you with your strength and peace and long life, Lolo. Happy birthday, Lolo. I love you and I miss you. See you soon, Lolo. Happy 80. Sana papalakasin pa ang inyong pangangatawan at pahabain pa ang buhay niyo ni Lord. Gusto ko na po kayo makasama ni Lola at makita sa personal. Sana mag-iingat po kayo palagi. Happy birthday po ulit, Lolo. Uy, dara ko Happy birthday, tatay. Sa imo ika-80 anyos karong adlaw. Nga niabot ka pa nga ng Panginoon. Salamat sa Ginoo nga ikaw niabot pa 80 nga edad, sinaot nga napay mga katuigan nga musumpay sa mga grabuhi. Aron nga magkaunoban po kang tanan. Pasensya tayo nga dito ka ulit kay gumikan sa apiking panahon. Salamat tayo sa mga panahon na imong patakot na mga igsoon. Doon ang panahon na imong pagantos. Pasalamat ning tanan tayo nga karong adlaw. Niabot tayo ng 80 katuigan. Mga igsoon, pasensya mo nga ako kauli. Kamusta naman diha may sabot-sabot sa atong mga kasabutan na wako diha. Kamu naman mao'y musabot sa ang pakyas sa ang pag-uli rong atong sabutang adlaw. Ano na yung mantigo, masabot. Maraming ka-istorya na hindi na kamun sa naman yung magsabot-sabot niya. Di na bikil-bikil, di na panay, magbangay. Aron nga ang mga payan tagtanan. Pero pala ay kasulti, mga dito yung katabang ninyo sa atong ambag ha. Kamu na may magmantigo. Umusaan ninyo. Salamat din tanan. Labi na kay tatay, salamat tayo sa panahon nga imong pag-antos na mong mga anak. Mahinaat pa kami nga umabot pa yung grabuhi sa taas nga katuigan. Sabi na ni, ikaw nanay, salamat din nanay sa imong sagubang sa mga problema sa mga anak. Salamat sa imong pag-antos. Pa, mga anak nimo, pag-kinsi kabuk, na di man kung yung kakulian nga na yung magkabikilay, o okay naman kayo magkasinabot ng Japon. Kaya tatay na nai, salamat. Happy birthday tatay. God bless always. Sana di pa magka sakit-sakit. Aron nga mo taas pa ang dugang mong kinabuhi. Salamat. Mga atong adlaw ni Judeng tanan. Salamat sa Ginoo kay gitagaan kay taas na kinabuhi. Ug amping mo ni Nanay Permit. Lord, dagang birthday tayo. Mara tatay, stay healthy. I love you tatay. More birthday to come. Mahimula na dun tayo sa tanan na di makauli sa imong birthday. Ahok na naman sila kasulod sa monitor tayo para makikita mo. O kung madunggan mo ilang mga mensahe para ni mo tayo. Happy birthday tayo! Malipayon ka kang madrawa. I love you! Si Rian akos video. Lagi mo sila video tayo, video na nga sa mga apo. Tama na si Rian. Biluha ang tayo gabi.
Sige ko gilid. Kundi maningkakay na lagi po tayo nga na pero nagatuling balikan ng mga memory day sa una makahilak-hilak beta. Makahilak beta. Mana always remind you datang kagalingan niya ang importante dyan ang pamilya. Kung sa asa ka mo at tumuli ihapon ka sa tag pamilya. No. Grabe sa manang kanina, bis kani kong hilak. Hilak niya mo kaya pag-istorya hilak. Grabe sa gini ko, grabe sa gini ko pinakuha ito. Di ba man? Bis manang ako ka sino may hilak. Ala gini kay ni apil. Sa pao, grabe mo kini Wala na buka ka. Kaya ako na ang pera. Daghan man menda. Ako ra isa. Amo di ay. Para masalihan ba? Di sa tanah mga anak sa nga may mga pamilya. Dai ka ko dahon na. Ari ra mo na. Ari ra mo mga anak ka. Ako ba ko anak ka bismillah ko. Alis pa. Nagsapan. Sabay sunod sa diagram. Katahan mo na gusto tayo kanina. Speech sa pagkalingon. Karon para magawas na si tatay kay hindi ko man dani ang karang taga pamisilon si tatay. Dali ko man dani. Yan message ka tatayan. Happy birthday tayo. Happy birthday Tatay Arito. Happy birthday Tatay Arito. Happy birthday Tatay Arito. Happy birthday Tatay Arito. Kanta na, kantahin na. Yo! Kantahin na. Kanta na, sige. Nag-t-shirt ka nga tag ni Kim. Pati nga sa dari kayo, kanta na. Kanta na. Kanta na. Yo! Happy birthday! Ay, sorry tay. Kanta tayo. Sorry. May message last day. Ay, yo! Happy birthday tayo. Robot ko. Mayroon mga Pilipili tayo. Baka naglibog sila yun. Naglibog si tatay. Kinsa? Mayroon mga Pilipili. Misis ako mo. Misis ako nung New York. Misis kayo nung York. Salin. Daga kayo. Pagka-recognize. Daga natin yun. Tayo tayo. Ay. Mauturuan tayo. Manukos ko. Mayor. Kasi na. Wife pa. Mayor. Mayor yun. Ma'am na. Ma'am na di pa. Agbata ado. Ma'am na di pa. Gamitin may birthday tayo sa arang salamatas Ginoo kay grabe ni abot ng 80 kaabot pa ba ng mga idara no. Wala kalasangat. Wala na. Kuan. Wala kay na bistro na. Nakaabot pa ko karon nga mo great pa rin abi. Sabi kay mo nagsakit pagbalik ang mabot. Sakit ang bata nga nahubagan. Kuantay ang message kay more. Pero medyo gustong to eh nga. More 80 lamang po. 80 years nga. Kuan. Pabuton. Bukuhaw na tayo. Sa Ginoo pagbuhat sa Ginoo pagtanan. Pero mahimo. Mas daghan pagkatuigan nga ato pang mahimo sa tatay. Wala po tayo. Salamat po sa pang-anak na tay. Salamat tayo. Wala tayo. Tay. Very good. Very good. Sige, kaya magagawa na sila na. Hindi ko naman yung tatay na. Kanta pa siya na.
Kanta sa kung siya. Kanta sa siya na ninyo. Hindi ko siya mapilit tungkol sa video mo nila. Ito si Arma. Kanta sa siya. Natouch das mga message. Control ba? Kapag ka mo din. Mga announcement. Mga pagpapakot sa mga anak. Mga mensahe. Sige tayo. Mensahe nimo. Kung sa mundo, Oo. bisa kung sa pikis ang ginabuhi, wala na mahimong lumitan diwa. Video kumuhan doon ito tukago ko. Kamu na lang may mantigo mo inawan na mo ba? Ito ang tagaan, ano ko? Di ko mga doon nindo kay mga doon kung doon sili mo na, makasak mo. Di ko mga doon nindo kay hindaw mga doon ko nindo taga, magpagat ko nindo, makasak ko. Mga may hayaw mga tiguang namin, kamu na lang may paginawa na ako para naikatabang na ako. Inagpabang kaya uwi ba? Pero pagkakaroon, huwag mo, matabang, mabuhay ko po. Salamat na ay kay mabut, magtugang ng grasya. Kapag nagdawa, kapag nagdawa, diyan dinatag na kaminan. Karon po, pinawat ko na dito sa mga anak, diyan pinawat ko. Salamat nindo, na nagbahan mo na nabon inyong ginikanan. Okay ba? Okay. Okay tayo. Okay ka, Jo. Ikaw na. Hindi na ka? Ikaw. Ako, salamat po sa mga anak. Bugoy din Yata na tapos sila bisa na kulang ang tulog. Matira magadilaman sila. Kulang tulog. Pinino naman sila. Lucy. Lucy na ka po. Salamat po sa Sige, inyo ma'am. po. Buduwag tulo kayo. Di, huwag man sila din yung katambong. Mas manding, isang ina. Oo, di aman. Wow, galing pretend. Kung na may nag-visit man sila, kaya lang galing po, kaya nakakita ko sa mga picture na mga karaan. Nakanong ko sa mga kaagi kani ato. Mga grabe. Grabe ni Pin. Oo, sa una. Grabe ni mga anak ko. Salamat ni Ria, Nay. Salamat ni Ria. Oo, si Ria may pasalamatan na sa ito, kaya hindi kaso. Salit, pasalamatin pag minananaw. Ngayon lang. Sinasumutan na, kamasan. Ako din siya. Sama sa mga laki, salamat ka lang pumaso. Ng mga laki. Nagtanaan naman ka ng mga anak. Parang, dami na rin lang sa kanila. Big. Mari hagangay sa tanan, ay pilig. Pasalamatan. Mga po to. Okay. Wa. Oo, dyan na yung ikaw, te! Okay lang ko tanan. Huwag ko problema. Ilo ko. Mara to. Kumana na ng hilang na Asa mag-t-shirt dan eh. Manigris, nasa Manigris. Wala pa na sa hindi. Ikaw, kaya na. Manigris. Ilo ko amin tanan. Ka-cute. Tinday. Asa magdang t-shirt na, te? Sige na, kaya. Dua. Hindi ko magkantangin tayo. Mag-iim ka ta. Ah, bata, kuya bata. Apay birthday. Asa ka gidong? Tadyo pa beta, pagparty pa man to. Dahil, pagkatapos mo ka dahil. Kaya kita na may naghinilang kayo. Hindi naman sa mga marilang sa akin sa mga tigo. Hindi ko bahala dahil. Connect ko sa speaker ni Sis Ria. Sis Ria, kaya bola na sis. Through the years. Through the years.